ma'am, ang massage naman natin kasi isa lang yung so magiging ang mga at a time na lang kayo. Sir, kasi sir may push pa. Siguro sir ang mga may push pa siya. Kaya kasi ma'am is money pwede. So after yung money pwede mo kayo magagawa ng massage. Drama. Hey guys, andito na kami. Naka-park lang namin. Ayan siya, madam. Love. So yun. Sana hindi kami late sa appointment namin. Kasi ang appointment namin ay 6. Ang oras na ba? So 6:42 na. Pero I guess, accommodate pa kami. 6:42 na. Tingnan namin kung ma-accommodate pa kami. Sana. Lock ko muna. Ayun. Hi. Dami pa yan ang tao eh. Sige. Sana. Nakapag-makeup na ako. Yes. Nakapasok pa kami. Bili pa nga pala ako. Yung totoo, nasan ka? Sura mo dyan. Bye-bye. Dad. Bagay sa'yo yung print dyan. Sana matuloy. Kawawa si ate sa'yo. Laki-laki mo. Pagod yan. Baka hindi niya na ako ma-massage. Enjoy! Wala nang customer. Oh. Hindi na ata humihi ngayon. Oh, ayun. Oh, diba? Practice na si ate.
Bigla silang nagtalikuran. Anyari? para akong nang raid dito bigla. Bigla silang tumalikod lahat. Hindi po kami maalam po kasi. Sabihin mo lang, hi, I'm ganyan. Sino? Nandito ba siya? Okay na kaya itong pako. Ang cute ng colors ng ganda sa camera. Sayang dad pala yung camera ko talaga yung dinala. Yung totoo. Nakatalikod talaga sila. Kaya masyado makapag-vlog actually. Sobrang ano pa yung boses ko. Tapos maya-maya nga na. May nagtatago nga dito sa counter eh. Ayoko ka. O yan o. Umangat ako ah. Umangat ako. Inano ko lang yung mga nail polish. Gano'ng katagal yung naglalast yung gel polish? Baka magulat yung mga viewers, no? Nakausap mo yung mga nail polish dun sa taas. 2 to 3 weeks, ate. Tapos, may ano pa yung question ko? Ayun, bala ko sana bumalik bukas. Kasi, gusto ko hindi. Oo, oo nga eh. At saka titingnan ko pa din kasi baka mamaya ma-move yung akyat namin ng Mount Pulag. Baka mamaya hindi din effect yung eyelash ko. Kasi makupusot ko talaga yan for sure dahil malamig na yun doon. Hindi pa nga masyadong magaling gagala na. Kailangan eh. Kailangan. Oo, kailangan din namin kasi for the vlogs. Oo. Alam mo ba yung mga kids ko kasama namin umaakit ng bundok? Yes. Last time, nagpunta kami ng Real, Quezon. 2 girls, 1 boy. Kayo naman, uuwi na lang kayo. Ayaw nyo pa kumaway sa camera. Una nga lang yung gamit ko. O, diba? Ano pa na pangalan ng may-ari? Shout out kayong may-ari. Si Miss Dayan. Dayan ba pangalan mo? Anyway, dun sa owner, congratulations. Actually, yung nag-refer sa akin dito, kumare niya. Nakalimutan ko lang yung binigay na pangalan. Pero hindi kami personally connected. Kaya hindi ko alam yung pangalan ng may-ari. Oo nga eh. Ayun sa permit. But anyway, pag gusto niya ng privacy, char. Anong meron sa anniversary ng ayan guys. Tapos na pala to. Wala na. Expired na. Tanggalin na. So until oo. Okay Nung nagpunta kami first, talaga. Kaya kumari niya nga yung kumari ko. Kasi yung kumari ko, yun din yung hilig niya. Hilig siya sa bags, sa shoes. Tsaka mahilig siyang kalad ka rin ako kung saan-saan. Kaya pa ba, ate? Uwi na? Ano pangalan mo, ma'am? Kahit naka-side view talaga, ayaw na ayaw siya. Kahit araw-araw may pumapasok dito, ikaw yung nakikita nila, di ba? Social media talaga. Si ate, anong name mo, ate? Si ate Jonah. Hi, ate Jonah. Shout out kay ate Jonah. Siyempre, para mapanood nyo, watch and subscribe. So,
sa channel namin. Ayan. Ano yun eh? Family channel actually yun. Oo. Family vlog. Oo, hindi kami nagtutour. Hindi kami nagtitrip. Oo, hindi kami nagtitrip nang hindi sila kasama. Siguro pag medyo delikado lang yung mga pupuntahan yun, hindi na namin sila sinasama. Pero most of the time, kasama sila. Nagtatago si ate. Buhay pa kaya yung asawa ko? Nangyari, love? Wala, ginugulo ko na sila dito kasi malapit na silang umuwi. Maiwan ka na dyan. Hindi na yata ako mamamasahin ni ate. Grabe, ano pag ginawa mo? Ba't parang nilagnat ka na? Relax lang po. Wala po kami sa ospital, guys. Tumutulog po kasi yung sipon niya. Yan. Uy. Ginagawa niya yan lagi. Mahirap magsuluman lang ganito. Silang mag-ama. Yung mag-ama ko, yung lalaki ko, bunso kong lalaki. Mahilig silang mag-ganyan. Ako, ewan ko, kung tutunog pa, hindi niya yata na-stretch yung mga kalangnan. Buti umuna si Sir Ma'am. Patayan pala massage na. Hindi na lang. Buhay ka pa naman, no? Ano, sabi mo sa akin? Pwede matulog dito. Ayaw pa niya kanina, ate. Kasi, nag-ano siya, sabi ko, magbihis ka na, alis tayo. Nung nag-chat ako dito. Ayaw niya. Sabi niya, wag na, sayang naman. Sabi ko, hindi naman ako magbabayad. Oh, ngayon, ayaw mo pa. Oh, hindi ka na makausap ng maayos. Bye, ate. Thank you. Yes, again. Nauna na talaga sila umuwi. So, tomorrow, Ano yan? Morning pa sila? ano ba? Yeah. 10. Yay! Happy? Happy! Madilim. So, happy ka? Ayan. Love you. Relax ba? Relax ka? Mhm. Hindi tayo masyadong malamig kasi masahe lang natin. So, yun guys. Just an update. Yung pangalan ng spa is Nailandia. And they are located here at Crossing Calamba. Siguro the best ano tawag doon? Best Nail salon. No. I mean, best way to find it is look for yung binalot, yung long time binalot dito sa crossing. And it's in front of New Star Shopping Mall, Shopping Center. At saka, makikita nyo din this yung Royal Business Club which I've shown on my previous video a while ago. Si ate, oh my god, what's her name? Tash. Si ate Tash. Ang sarap niya magmasahe. As in, yung massage niya is mag-a-adjust dun sa tipo ng yung sitwasyon ng katawan mo. Sitwasyon ng katawan. Hindi, kumbaga parang mararamdaman niya kasi kung marami kang lamig sa katawan, if stressed out yung katawan mo or something like that. So, yun. Nauna si husband ko. Nauna siya. Kaya, medyo pinarest ko muna si ate ng mga ilang minuto kasi parang feeling ko, she looks so exhausted. So, sobrang pagod dahil, hindi ko alam dahil ba malaki ka. Or, probably because, stressed out yung katawan niya lately. Sobrang pagod. Tapos yun nga, medyo kakagaling lang namin. Parehas kami kakagaling na sa, nauna ako magkatrangkaso. So, yun, masasabi ko lang, thumbs up, masaya kami. Magaan yung kamay nila sa, kasi di ba nilinisan ka din ng paa? Foot spa with pedicure. Actually, yung pinabook ko,
foot spa lang and then full body massage. Kaya lang, nakalimutan ni ate, yung technician niya. So, na-pedicure na din siya. So, okay lang yun. At least, na linisan din siya ng mga kuko at mga singit-singit sa paa niya. So, yun. Tapos, after niya ma-foot spa, nag-full body massage siya. And then, sumunod after niya ako naman. So, while he was actually in the massage room, I'm having my mani and pedi. Ayun. Sobrang mura lang din. Kumbaga, worth the price yung binayaran namin for tonight's relaxation session. So, na low energy na talaga ako. Do you have anything to say? Anything to add? Magaling sila. As in, silang lahat ay... Mabait, no? Mabait nila I didn't expect na magiging ganun kagaan yung kamay nila, yung nag-foot spa, yung nag-pedi, and most especially yung nag-massage. Oo. Kasi nakakwento ko si ate, she's been doing that for almost 10 years now. Eh? Yes. Talaga? Kaya talagang ang Grabe, galing ang niya. lakas niya. Ay, Tsaka hindi na nakakapagod. tatanungin ka niya kung okay ba sa inyo itong massage. Kasi she asked me if if okay sa akin yung elbow massage. Ay, oo. Which I told her na okay. As in, if you visit yung Nailandia, I suggest na mag body massage. Full body massage. Yes. It's Worth a combination of Swedish and ano yung isa? I don't know what is it called. Kalimutan Pero, ko. Mamaya, I'll just put it on the description box. Lahat nung details ng package na in-offer nila sa amin. tsaka sila, very accommodating. We were late for like 45 minutes. Pero, Sorry. pero in-accommodate pa rin nila kami. Oo. Which is good. Sorry. Yun nga pala guys, pumunta kayo dito and you actually booked for their services. Make sure na dumating kayo at least 5 minutes or 10 minutes before your schedule. Kasi if you're late, they will only wait for like 15 minutes. And then, if in case na merong mga walk-in na mga clients, syempre, i-accommodate na nila yon instead of waiting for you kung na-late ka. Like for us, sorry talaga guys, na-late kami ng 45 minutes, bonggang-bongga, diba? Kasi, ang book namin is 6 p.m. Hindi ko kinaya ng 6 p.m. tsaka yung travel time pa namin. So, hindi namin na manage yung oras ng maayos. So, yun. Just be on time para at least, hindi masayang punta mo kasi mamaya biglang dumami yung tao. Tapos nag-accommodate na sila ng marami. Baka mamaya hindi ka na nila ma-accommodate. Good thing na sa atin kasi okay pa, kaya pa nila. Yes. Tsaka medyo maaga-aga pa. They're open from 10 in the morning 10 a.m. to 10 to 10 p.m. p.m. So, tamang-tama lang yan kung Friday. Siyempre, instead of drinking out, alam mo yun, mag-bar kayo, might as well make it a habit na ito yung maging date nyo kung boyfriend, girlfriend man kayo or husband and wife. Maganda siyang gawing Friday night sesh instead of drinking out or going to some bars out there. Pero syempre, depende naman sa inyo kung anong trip nyo. But yeah, if you want to relax, then yes, this is one of the best place to come to visit here in Crossing Calamba. Pangalan ng nila ng spa is Nailandia. Nailandia. Oy, thank you so much sa inyo. Bye-bye Sa muna, ate. appointment.